Hello mga guys! Eto na naman ang inyong lingkod na Chef Boy Loco ng Papa's Food Trip. At sa mga hindi pa nagsusubscribe, mag-subscribe na kayo mga bago kong kaibigan. Pagluluto ko kayo ng isang masarap na chicken curry. Umpisahan na natin. Bay leaves. Ang natin ng bay leaves yan mga guys. Yan. Garlic. Onion. Oops. Nilang natin ng onion. Yummy mga guys. Hi to Boss Johnny. Boss Johnny, this is for you. Boss Johnny. Chicken curry. Chicken. Halo na yun mga guys. Boss Johnny, superstar of Naples. This is for you. Chicken curry professional. Guys, lagyan natin ng salt. Okay. Lagyan natin ng magic syrup or sodium para lalong sumara ang pagkain. Halu-haluin natin.
Guys, ito yung pinagsama-sama nating chili powder, onion powder, garlic powder, curry powder, turmeric powder, at cinnamon powder. Ito yun. Minix natin sa water. Ito ang ilalagay natin dyan, mga guys. Para sa ating chicken curry. Yun, oh. Halu-haluin na natin yan, guys. Para magpantay-pantay ang lasa. Sarap. Nanunuot. Yummy mga guys. Mahang nito. Yun. Napakasarap ng chicken curry. Guys, nagtitinda ang inyong lingkod na si Chef Boy Loco ng ulam. Sa ating mga kaibigan dyan sa May Pulip. Yan. Masarap na chicken curry para sa inyo. Ang bango. Guys, haluin lang natin yan. Napakasarap mga guys. Nalalanghap nyo na ba ang kasarapan ng ating chicken curry? Naglalaway na ba kayo? Ganon din ako. Nagugutom na ang inyong lingkod na si Chef Boy Loco. Guys, napakasarap ng chicken curry. Boss Johnny ng Maple Leaf chicken curry, this is for you. Yummy.
Amoy pa lang ulam na ulam. Tatakpan na natin yan, guys. At hintayin natin maluto. Guys, yan. Hintayin na natin ang takip. Lalagyan na natin ang patatas. Potato. Pan natin ulit, guys. Hanggang sa maluto ang patatas. Hello, guys, silipin na natin. Uy, sarap po. Patatas. Yun o, lambot na. At yung last ingredients natin, cilantro. Yung last ingredients sa ating kanin. Haluin lang natin yan, guys. Naman. Napakasarap. Ganyan lang yan, guys. And that's it. Luto na ang ating super sarap na chicken curry. Ready to eat na to. Super sarap na chicken curry. Yan. Salamat sa panonood, mga mahal kong kaibigan. At sa mga darating dito na kababayan natin mula sa Pilipinas at makakasama kong makatrabaho. Malapit na yun. At magkikita na tayo sa personal. Maraming salamat sa inyo. Ito na ang ating chicken curry. Yan ang finished product natin ng super sarap na chicken curry, mga kabayan. Yummy.